Belly, so dito na ako nag-intro kung saan ang event natin. So yan mga Belly, nandito tayo sa San Anton, Guagua, Pampanga. So hindi ko na pinakita yung daan, madalas naman pong makikita sa vlog namin pagpunta ng Guagua, Pampanga. So yan mga Belly, ka-Belly Paul, katoto. So nandito na si John Paul mga Belly. Oh, ikaw naman. Hello po mga ka-Belly. Welcome back. Welcome back mga ka-Belly. And hello po. Hi! Tignan mo, I'm watching you guys every day. Thank you po. Vlog namin yan. Hello po. Canada tsaka US. Thank you po. Ayun, sa loob. shoutout po yun, yung yan. Yan ang boss namin. Dami ng tao. Nang, pa-shoutout kayo ano. Ito po siya. Hello po. Boy lang ako rito. San Afternoon po. Mga Belly, panggabi tayo. So mga Belly, mga solid subscriber from San Diego, California, New Jersey, Toronto, Canada. Ayan. Ma'am, shoutout tayo, yung mga gusto nyo shoutout. Oh, sa mga anak ko. Nandito ako kay Valerie. Georgie, Carol, Narlen. Hello guys. Nandito rin ang taga San Francisco. Yan. Uuwi na sila sa Lunes. Yay. Hello yan. Melvin. Hi CJ. Hi Nate. Kita Melo. Kumusta na? Kita magbibis lang po. Kayo po tita, baka mag-gusto po siya to. Ay, special yan. Family namin kasi. Sige, shout out. Nagsama ng family. Ikaw ang number 1 Paderes family, Bonifacio family, Words family. Dami yun. Oh my God, sino pa ba? Oh my, Laksamana. Sino pa ba? My God. Sila si Benedicto family, Paderes family. Ako, dalawa lang yung sa akin. Pantoja family. Pagkatapos gusto ko itang memorize dongan din. Oh my God, painimin niyo muna ako. Charot. Mamaya na ulit, mamaya na. Thank you po. Thank you, Katoto. Thank you po. Thank you. Kuya kayo ito. Hello po. Ay, ito lahat San Francisco del Monte. Shoutout po. Kamusta na? Hello po. Florida Blanc na here. Ay, tumayet. Ako maluto. Ay, tumayet. Hello. Hi. Melvin! Kuya Melvin! Gail! Miss you, Gail! Thank you po. Thank you daw po. Kabeli. So yan mga Belly, nandito na tayo. Anong lugar? Umiikot yung camera natin. Sa ano po? San Antonio, Guagua. San Antonio, Guagua, Pampanga mga Belly. So hindi na tayo nag-intro sa daan, gawa ng Traffic. hindi, parati natin pinapakita yung daan na to. So mga Belly, ayun lang yung intersection ng Guagua
Kaliwa, Paolongapo, Bataan. So tapos kanan papuntang SM Pampanga. Pag diretso, Florida Blanca. Yan, shoutout po kay Tito Armando Tolentino. Yan, nandun tayo kapon. Saka kay Tita Nits. Shoutout po. Yan, saka kay, yan, shoutout din kay Kuya Noli and Tita Nits. Saka sa Kabeli sponsor natin. Yan mga Kabeli, anong family name? Bonifacio po, tsaka Carion. Yan, Bonifacio and Carion. Yan Paul, welcome back sa Kabeli. Ito po, galing po akong Pangasinan. Yan mga Kabeli, nagbakasyon ng ilan days kayo? Bali, 4 night, 5 days po. 4 nights, 5 days. So, yun. So, mga Kabeli, ano yan ha? Family reunion nila John Paul sa Pangasinan. Yun. Ayos. So, ayan na yung mga Kabeli. Mga Kabeli. Ayun, Carion. Bonifacio. Carion Bonifacio family, shoutout po. Dito sa San Anton, Guagua, Pampanga. Napakagandang bahay na naman John Paul. Kaya nga po. So, ayan o, Ingo. Isang kaway. Nakabili si Whitey oh. Yun, may sounds. Malapalas yung bahay na naman. Tapos si Jepoy, makabili yung baka. Gaya ng dati sinasabi ko, yung baka pinakukuluan na namin sa bahay para malambot na. Yan yung pang kare-kare. Kaldereta po. Kaldereta. Oo nga pala, kaldereta. Ano? Wala tayong kare-kare. Tsaka yung pang roast beef. Okay. Ano ko lang para maano. Okay. Kaya mga Beli, yan so ito, parang ano panggabi kami. So yung catering na nakita nyo, ano po, sa lunch sa reunion nila. Tapos kami, panggabi, yung mga bisita natin galing, yun, halo-halo to, Canada, sa San Francisco, San Diego, yun. Nandito lahat, New Jersey. Kaya mga Beli, magsiset lang ang Team Kabeli. So ini-invite kaming kumain doon sa buffet nila. Thank you. Shoutout po! Barangay Piaras! Walang talpone yan. Oy, Opo. yakareng kain mo kanyan. Subscriber ako. Sali na kayo ate. Oy! Punta ka Kenny! Yun, mga relative mga Beli. So reunion, alam naman natin sa reunion, nandiyan lahat ng kamag-anak. Yan, isang kaway po. Bonifacio, saan po sila galing? Angeles City! Angeles City. Saan sa Angeles po? Oy, Terno! May ano lang, malapit sa AUF. Ay, yes. Sige po. Marami po kaming vlog sa Angeles. Saan po kayo sila, Nay? San Luis, Pampanga. Ayan, thank you po. Dito, nagkakasarapan na. Ay, isang kaway po. Ayan, isang kaway para sa tagumpay. Ayan, thank you. Shout out, boss. Thank you po, thank you po. Okay, mga so mga Beli, yan maya mag-i-start na tayo. So, ano to, early dinner yung sa atin. Yan o. Tapos mga Beli, nag-aayos na yung kabeli natin dito. Sambagsak, John Paul. Hello po mga Kabeli. Yun. Salamat po. Salamat. Tita. Kita. Yan, thank you, thank you. Nasaan yung bell na ito, Paul? Wala pala, kunin po. Yan mga Beli, may sounds medyo magano tayo ng konti. So yan, nag-aayos na sila. So roast beef saka Ludo. kaldereta. Okay mga Beli, game na tayo. So yun. Sayaw, alimango daw. So yan mga Beli, start na tayo. Yan, mga kabeli, may condition pala si Mama Angie saka yung tita niya. Hindi siya uwi ng Pilipinas kung hindi tayo kasama, Mama Angie.
So from Canada mga Beli. Toronto, Canada. Toronto, Canada. Ang kondisyon niya, uuwi siya ng Pilipinas pag mamimit niya yung Kabeli team. Ayan. Yay! Napagbigyan naman po siya ni Tita. Thank you, Tita. Shoutout na si Tita. Yung, Rufina. yan, Tita Rufina. Nandito rin po siya. Kasabay niya umuwi ng Pilipinas. From San Diego, ano? San Diego, So, California. yun yung pinakaregalo po sa inyo ni Tita Rufina. Yung mamit kami. Yes. Definitely. Umuwi ka lang. Sabi niya, umuwi ka lang. Mabuti. Ibigay ko sa'yo. Order sa Rufina now. There you go. Yeah, from Toronto, maraming salamat ate. Thank you. Thank you. Okay mga Beli, start na tayo. Magluluto na tayo. Thank you. Game team. Game na po mga kabeli. So yun mga Beli, start na tayo. Yan, thank you po sa sponsor nila Tita. Saka to. Spatula. Yan, maraming salamat po Tita Angie. Tapos ito, ano ba? Unglove. Glass po hanggang dito. Hindi, ano to? Batolder. Batolder na malaki. Yan. Boxing vlog to. Kaya mga Beli, start na tayo. So ano na tayo? Ano lulutuin ka? Kaldereta. So kaldereta tayo mga Beli. Gaya ng dati, malambot na yung baka. So deep fry muna natin yung ating karne mga Beli. So sige po mga Beli, mag-fry ko ng pork ribs. Yung mga kabeli, try tayo na pork rib. Pagdireto na ito mga kabeli. Ay nalaga. So ito mga Beli, napakuluan na ni Jepoy. And then yun na, start na. Deep fry muna natin. Tetera. Ayan, dito, William, makita mo? Opo. Baka mapasok po ngayon. Ay, malo po masina. Ay mga Beli, pipritoy lang natin yung carrots sa patatas. Hey, sakit, go! So mga Beli, time check tayo. Diyan po, anong oras na tayo? Ay, 322. Ha? 322. So 3:22, kailangan 4, tapos na tayo magluto. Thank you. Kaya mga Beli, okay na yung carrots sa patatas natin. So, yan, bawang. Sibuyas. So mga Beli, gagawa na lang tayo ng sauce. Gawa na yung beef natin is malambot na. Tama? Tama po, malambot na. Sobra na po eh. So yung mga Beli, inulit ni Jepoy yung sinabi natin. Jepoy, batat. Ito marami na po mga ma-fried yung ating pork spare rib. Kunti pa. So yung mga Beli, ito na yung saso, Kingo. Ano po mga kabeli? So soup stock, ito yung pinagpakuluan ng baka. So yan mga Beli, konti lang linagay natin dahil gagawa lang tayo ng soup. Kumbaga isarsa na lang gagawin natin dahil yung baka natin is malambot na at may lasa na po yan. Tomato sauce ko. Sige, sabay-sabay na yan. So mga Beli, toyo ningo. Yan. Tomato sauce, naglalagay na po. So liver spread namin, naglalagay tayo. Opo, tita. Tatlong pounds na tomato sauce ilalagay natin mga Beli. Maglalagay tayo ng kebab.
lasa na lang. Mahabulin natin dito yung sarsa ng lasa ng kaldereta natin. Ang tawag yan dyan po. Red bell. Sa green bell. Liver spread, Japon. So yung mga bili, Red bell. wala na biling malaki si So yung mga bili, habulin na lang natin lasa nito. And then, yun na, karne na. Black pepper. Baga palalaputin na lang natin ng konti yung pinakasarsa natin, tapos okay na to. So pwede na mag-start si Jepoy. Gagawa siya ng sweet and sour pork ribs. Banat, Jepoy. So ano masasabi mo bago yung tanyasi natin? Okay po. So yeah, Abeli, si Mr. T mo okay na naman. Ayos Ayan. mga Beli. Okay mga Abeli, pa-re-reduce lang natin yung ano nyo, yung pinaka-sarsa, tapos i-mix na natin. So balikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Thank you. Yung mga kabeli, magluluto tayo ng pork spare ribs. Gagawa tayo yung sauce niya. Lalagay tayo si boys mga kabeli. Slide tayo. Right. Slide natin yung sibuyas, pati yung red bell natin mga kabeli. Gawa tayo ng patisay natin. So mga Abeli, kukuha lang ng pandating si Jepoy. Yan. So sauce na tayo. Mga Abeli, gagawa ng sauce si Jepoy. Lagay ko na, boy. Oo. Ito kardi. Black pepper. Ayaw mo ka. Yung mga kabeli, ito yung sauce natin. Sweet chili sauce, yung oyster sauce, nilagay natin mga kabeli. Parang ginawa lang po na rin. Parang gumawa lang tayo ng sauce natin mga kabeli. Tapos lalagyan natin yung sinirize nating pork. Sige, dahil lagay mo yung pork. Sige na mga kabeli, lalagyan na natin yung pork ribs. So 5 kilos pork ribs. Okay. Yan, mix lang natin ito mga kabeli. Hanggang sa kumapit yung sauce natin sa pork. So mga Abeli, hindi na tayo maglalagay ng sugar kasi 4 na sweet chili sauce ang linagay natin dito. So kaya okay na to. So yan mga Abeli, okay na to. So okay na, boy. Plating natin mga kabeli. Okay mga Abeli, dito na tayo sa kaldereta. So ito, medyo lumapot na yung sarsa natin. So yan, banat, tinggo. Ito mga kabili. So ito yung, anong tawag yan? Beef karne. So karne ng baka mga Abeli. So ito, pinakuluan na natin sa bahay, sa malambot na. So i-mix na lang natin sa sarsa, napakadali. Opo. So lahat ng linuto natin is 5 kilos. So ito mga Abeli, hindi tayo naglalagay ng sili. Gawa ng, minsan may mga bata or may mga may edad na ayaw nilang na may mangang. Alam naman natin yan. So kung gusto mo mangang, maglagay ka na sarili mo. Opo, ayun. Okay mga Abeli, 5 minutes, pakukuluan ko lang to. Okay na, titikman na nila. Sino ba titikin? Wala si ano. Tres. Wala si Michael. Opo, wala eh. Kabeli, ano po? Okay. Singgo na lang. So yan mga Abeli, titikman na ni Ingo. Saka ni Tina. Jepoy. Dito mo ako. Tingnan natin. Mukhang napilitan ka lang ah. Hindi, kalgaret ang baka. Hindi mo lang kumakain ng baka siya tabi. Opo, hindi ko makain ng baka. Tingnan natin yung mga kalgaret. kabili. Tapang ng konti. Matabang. Matabang tabang. Matabang saan? Salat po. Asin. Toyo, ganyan po. Salat. Oh, toyo. Ay mga Abeli, tinikman ko ah. Dagdag tayo ng ano? Tabang.
I believe you. So magdadagdag tayo ng konting toyo mga Beli. So natabahan si Jeffoy dahil di tayo naglagay ng asin. Toyo lang kanina. Apo, toyo. So magdadagdag tayo ng toyo, tapos pakukuluan natin at least mga 2 minutes para maluto lang yung toyo pag minix natin. So mga Beli, may konti pa natirang ipap. So dagdag na natin. So gusto kasi ni Ingo kanina lagyan ng yelo yung ipap. Di ako pumayag. Kailangan may banana. Sarap po yan, may Opo. Yelo. Pag binigyan mo ng gata si Ingo, maghanap ng asukal saka saging. Yan. So banana kong yelo, tita. Banana con yelo. Yun. So wala tayo nung kaya lagay na lang natin sa ulam. Isang ganon, isang... So 5 kilos. Opo. Kay mga Beli, 2 minutes, pakuluan lang natin para hindi madaling masira gawa ng may gatas. Tapos okay na. Sometimes may gata kayo. Opo. May gata. Kaya maraming salamat Tita Haji, pasalubong sa atin mga kabeli. So, ano yan? Kasama ba to? Ito. Thank you Tita Haji. Okay mga kabeli, yan na. Start na tayo, alabos. Bagsak mo. Meron na yan. Beli, usually pag alabos, lalagyan lang natin ng asin to eh. So, ito, gaya na sabi ko kanina, meron tayong garlic salt. So maglalagay tayo. Garlic soap. So yun lang ang kakaiba nito mga Beli. May garlic salt siya. So di ba asin lang nilalagay natin. Gagawin natin Garlic salt, mga kabili. so mga Beli, tapos may nag-request, gusto makikita mag-tiktok si Tres. Dito. So mga Beli, tatakpan muna natin. Wala si Jan Jan, gawa ng sumama yung pakiramdam kahapon dahil sa biyahe natin sa Florida Blanca. Yan, so almost mag-aabot tayo kahapon sa biyahe. Kaya pag-uwi siguro sa bahay, sinisipon si Jan Jan. Kaya hindi ko sinama ngayon. Okay, takpan muna natin mga Beli. May garlic salt na to. Okay, tapos. Paano natin, mga kabili? Galing na po ito, pero. Galing. Sarap.
Ayan mga Beli, tapos na tayo magluto. So 4 na dishes, so 20 kilos total of dishes natin. So 4 na menu. So yun, John Paul, Ayos. back to you, John Paul. Ayos mga kabeli. Ayos mga kabeli, thank you. Okay na po. Roast beef. Yun. Sold out. Gandang. Thank you for coming. Masarap. Sige po. Masarap. Masarap yan. Isa yung ko lang na panood. Thank you po. Kaya nga, bumili ako ng bagyo para matikman. Thank you po. Thank you po. Tina. Jan Paul. Jan Paul. Yes po. Sana may nako. Thank you po. Ito po, roast beef. Sarap-sarap. Mabenta yung experience. Caldereta po, pork, caldereta. Ito ate. Tikman ko ninyo kay Tabel. Hello po, napakasarap ng kay Tabel. Tikman nyo mga pizza. Sige po. Ubus na? Masarap nga, gulay. Mga pizza, tikman nyo. Hello po. Thank you, Kabeli. Hello, thank you, Kabeli. Thank you, Nabili. Lampining, Ate Edwina. Thank you. Ate Angie. Alright. Kuya Noah, thank you. Thank you po. Ali, balang tap, ano? Hello po. O yan, tikman nyo. Hello po. Hello ka. Tama ka. Pagkain na kayo mga. Pinasta ka na takit. Daring-daring mo magkain. Hello po. Dagdagan nyo naman yung hello nyo. Hello po sa mga pinsan namin. Ayan, bumaba kami ng konti. Ay, nagka-belly-belly kami. Ayan, kumusta po? Hello po sa mga pinsan namin, mga guwapo, mga guwapa. Hello. Oh, mag-hi kayo mga pinsan. Anong hi? Hi. Hello, hi. Yan. Yan po. Nasasakit sila sa luto ni Kabeli. Thank you po. Hello po. Hello po. Hello. Ba- Thank you. baka may- Thank you for coming Thank sa you po. Mayaman. Thank you po. Sarap ng Mayaman. Mayaman. Thank you po. Thank you, Kabeli. Baka magusto po ang shoutout. Oh, shoutout. Oy, kayo, baka may gusto kayo shoutout. Shoutout sa mga Amerika. Ah, sige po, shoutout na yung mamaya. Yan. Sige. Yan. Shoutout sa kaibigan ko. Shoutout sa mga Amerika, mga kamag-anak dyan. Hindi nakakainin to? Halina Shoutout po. na. Eh, boss. Shoutout po kay Ricardo Domingon, pati sa girlfriend ko po. Yun. Ano pangalan, boss? Kimberly Alvarez po. Shoutout. Kailan nilalabas yan na? Mga 2 days po. Today. Yes po. Shoutout kay Mayet at saka kay Melody. Sa anak ko, kay Maverick. Pabalik na kami sa Amerika. California sila. Ay, sa darling ko daw. Anak, darling. Tsaka sa mga angels. Kinel, Gambal. I miss you. Yet. Yet. Hello. Love you, Yet. Sa mga anak ko sa Baguio. Hello, dito ako. Nakipag-reunion. Kumusta mga anak ko? I love you mga anak ko. Yun, shoutout po
thank you po. Opo, thank you po. Thank you po. Ang dali! Una sumikat ko Philippines! Hello! Gaga na kami ni Nana. Oh, Nano, Bartolome. Bartolome family. Bakit mahina? Bakit mahina? Halina, basta kumakayo eh ako. Ay, takot mo! Alang pili-pili! Ay, magpapalitan kayo. Yes ko.
Hoy, kabagal na rin pula! Hoy, pula! Ato ako gamat eh. Pepadala ni Mek unang gamat konjes kako. Thank you, thank you. Thank you sa blessing. Thank you. Salamat. Bonifacio na. Mana ka na? Donato! Ano misa na? Hoy, pinakita mo ka na lang ako. Hoy, balik siya yan! Bili-bili. Ano na? 50 plano. Ulan. Western Pop. Ay, babayad ka. Ano pa? Ay, Bonifacio! Bonifacio! Modern Biray! Biray, biray. Ikan biray eh. Oo. Ako biray. Except for dito. Dito po. Dito na naman kanya. Yan, shoutout po Benedicto family from Toronto, Canada. So ayan po, shoutout po sa inyo Tito. Di man po kayo nakauwi ng Pilipinas, at least kasama po kayo sa video natin. Memorable tong video na to dahil reunion po ng pamilya. Yan. Opo, salamat po. Thank you po Tito. Ayan. Beli, social. Sunod, pag umuwi yan, kukunin ka niya. Ayan. Belly. Napakaganda ng regalo sa iyo ni Tita. Ayan mga Beli, yung pagpunta namin dito parang regalo kay ate. Hindi siya uuwi ng Pilipinas kung wala ang Kabeli team. Thank you po. Ayan, pinangako niya po sa tita niya na hindi siya uuwi ng Pilipinas. Nung makuha kami, umuwi sila, nagpa-schedule. Thank you po. Thank you po, Tita. Ay, ang pangalan namin. Opo. So mga Beli, shoutout time tayo. So special shoutout para sa pamilya. Yan, Banat. Yan, shout out po, Merkelly and Grayson. Shoutout po! Ano? Merkelly and Grayson. Berkeley and Grayson, shoutout po. Lakay family, shout out po. Shoutout po. Maderis family, shout out po. Shoutout po. Words family, shout out po. Shoutout po. Molenis family, shout out po. Shoutout po. Laksamana family, shout out po. Shoutout po. Eso family, shout out po. Shoutout po. Benedicto family, shout out po. Shoutout po. Rupak Cory, shout out po. Shoutout po. Riley Kelly, shout out po. Shoutout po. Ading and Feming Bonifacio family, shout Shoutout po. Laksina family, shout out po. Shoutout po. Suba family, Shoutout po. Jet and Melody Bonifacio. Shoutout po. So yun mga Beli, yun yung special shoutout ng pamilya. So ngayon yung mga comment and natin, shoutout na rin natin, sabay na natin. Banat Tres. So yan lang muna. Shoutout po kay Dr. Rodel Aguas, Shoutout po. Shout out po. Piwi Villegas and family, Shoutout po. Baila Kapili Shoutout po. family, Vicky Pineda and family, Shoutout po. Gig Salma, Jerry, Pepe, Henry,
Henry, Rona, and Kai. Shoutout po. From Florida Blanca. Shoutout po. James, siya naman. Levi Danan from London. Shoutout po. Gray, Lani, Ato, and Nanay Linda from Imus, Cavite. Shoutout po. Emil Cueto. Shoutout po. Danny Ilagan from Italy. Shoutout po. Toledo family, Lipa City. Shoutout po. Elgin Castillo from UAE. Shoutout po. Mark Amul from Batangas. Shoutout po. Tomodachi Wilmer. Shoutout po. Mayel, Kaylee, Chloe, and Sepira from Binyan. Shoutout po. Romel Cruz Gonzalez from San Jose, Batangas. Shoutout po. Edralin David Acuna. Shoutout po. Del Rosario family from Cebu and Bohol. Shoutout po. Darren Quiroz. Shoutout po. Daryl May and Maan from California. Shoutout po. Marlene Hingo from California. Shoutout po. Edralin David Acuna. Shoutout po. Shoutout po Ate Rosana, Cosme, Cosme, yan. and family. Sa lahat po. Angelo, shoutout. Shoutout po. Tammy or Taiwei Strake from New York, USA. Shoutout po. Begs OFW TV. Shoutout po. Bakoy at home. Shoutout po. Dante from Vancouver, Canada. Shoutout po. Tati and Benji Ugalde, Cerritos, California. Shoutout po. Lot and Pes Cabrera. Shoutout po. Ida Clarigo Chan, Egay Ramos, Hiromi, Uriyu Lalayayo, November birthday. Shoutout po. Happy birthday po. Marites Rabulan. Shoutout po. Luz Bahado Elias. Shoutout po. Yeah, shoutout kay Tita Nanette Abogado Marquez. Yan na, shoutout din po doon sa pinsan niya na nagko-comment. Nakalimutan yung pangalan, Tita Nanette. Thank you. Thank you po. Yan. Shoutout po. Yan, surprise birthday gift kay Tatay Romeo. Yan, shoutout po Rupa Eri. Shoutout na. Shoutout po. Shoutout. Yan, shoutout po kay Heather Bulos. Shoutout po. Elena Villa from Lebanon. Shoutout po. Shoutout Ate Arlene. Thank you, thank you. Thank you po. Shoutout po sa inyo lahat. Oscar and Juliet Kunanan. Shoutout po. Silver Marie Monera, happy birthday po. Happy birthday po. On October 23. Yun, belated po. Yan, shoutout po Diego TV from Qatar. Yun, shoutout Jego TV. Angel Diocampo. Shoutout po. Ron Miranda from Maginabang Baliwag. Shoutout po. Ronald Chronicles. Shoutout po. Maria Ortega. Shoutout po. McCoy at home from Calgary, Canada. Shoutout po. Shoutout po kay Tatay Bert Delpin. Yun, shoutout po. Okay mga Bele, tapos na tayo. So siguro mamaya magpapaalam na tayo. Kita Tita Rupa, Tita Arlene. Yun, thank you po. Thank you po. Bulaga. Teka lang Tita. Naka-play na. Okay, saya. So mga kabeli, sabi ni Tita Rupa, may tatanong siya sa mga kabeli natin. Ano tatanong mo Tita Rupa? Gusto niyong sumaya? Okay. Hey, thank you po. Thank you po. Maraming salamat po. Video pa na, huwag na. Tita Rupa from San Diego, California. Maraming salamat Tita Rupa. Thank you po sa lahat ng pamilya, lalo na sa mga galing pang US. Thank you po. Subscriber from iba-iba to mga belly. Canada, San Diego, New Jersey, California. Yan. All over. Thank you po. Saudi Arabia. Ayun, Saudi Arabia. Thank you. Okay mga kabeli, mag-outro na tayo. Yan, shoutout po kay Tita Rupa and Tita Angie and Tita Arlene. Magpapaalam na tayo, Tita. Thank you, Kabeli. Yan, sana po nag-enjoy po kayo. And Really enjoyed it. thank you. Yan. Thank you. Kabeli and the kids. Thank you. Ayan si Tita, hindi ko pa alam yung name niyo po. Ayan, Tita Malu from California. Yan, shoutout po. Yan, thank you. Alis na. Ano yun? Yan, mga kabeli. Ano yan? May nagpapabati po. Okay, batiin mo na.
Batiin mo na dyan, Paul. Yan, happy birthday po kay Ma'am Christina S. Cabang ng November 26. Yan, happy birthday from Christina Cabang on November 26. Team Kabeli, shout out na tayo. Uwian na. Thank you po. Ayun. Ayos mga kabili. Thank you po. Ano? Out na. Thank you po. Ayun. Mga Kabeli, ingat ang lahat. God bless all. Thank you.